Tinamaan ka. Mamatay, okay? Nandito lang ako. Sasabihin ko muna lahat ng bala bago may tumama sa'yo. Magkikita kayo ulit ng kapatid mo. Huwag kang mag-alala, okay? Sige, hindi pa ako pwede mamatay. Kailangan maligtas ko pa yung kapatid ko. Hindi pa ako pwede mamatay. Hindi ka mamatay. Eh, hindi ka mamatay. Walang mamatay. Nandito ako. Hindi ko hayaan na may mangyaring masama sa'yo. Kailangan natin umalis dito. Tara na.